Mabutan. Awan na pa nagbike nga to? Di ba ba? Jump up. No. Jump up. Bike na. Juan? Sampay mo. Ada gira pa lang? Baka jump up na. Napangigay ngamin di bay pikir tagar ang amin dadi pag trick santa ada kanimot kami ya grising man anton. Juan. Jump up. Grabe. May ginagawang trail dito sa Sagunto. Yun lang. Before ka makarating doon, ang taas ng aangunin mo. Okay? Kahit motor, tricycle, hirap dito. Kasi once nabitin, magdasal ka na lang. Malapit naman na yung ginagawang trail, pero pagod na ako nagtutulak. Sa itong view deck, wala, lagyan na ng no trespassing sign, kaya alam na. Okay. Trailhead. Ayun. Yun yung sabi nung kausap ko. Punta na lang natin. Saan natin titignan kung anong kalalabasan. Okay? Ano? Grabe. Oh shit. Okay. Drops. Drops to, kaya wag na lang. Natakot ako. Go. Masyadong steep. Sapatos ko, ayaw kumapit. Okay. Okay. Limbak daw. Ah. It's bundok. Ano? Pag ako sumimplang dito,
Good luck. Taas ng upuan ko. Kaya ko ba to? Hindi. Baka sumimplang ako. Di naman ako dumadownhill. Bakit pumunta ako dito? Oh, grabe. Grabing tarik naman to. Huh. Di ko kaya. Ay. Hindi ko na may baba yung upuan. Masyadong mahaba. Try ko nga putulan mamaya. Ba to? Lalakad na naman ako pababa. Boom, panis. Doon na lang. May gagawa ng wetting shed dito ah. Wow. Kala ko kaya ko. Niloloko ko lang pala sarili ko. Ito, pwede ko na i-bike. Oh shit, bangin. Okay, may jumps dito. Okay, tapos dito meron na namang ito na. Baka sumimplak ako. Mahirap na. Oh. Hi. Chinelas ko, sapatos ko. Okay. Bike ulit. Parang totoo na. Parang totoo na. Uy, grabe. Yun lang. Hindi na ako babalik dito. Pang downhill pala to eh. Oh.
Diba? Ayan o. Oh. Yung tipo pumunta ako dito para i-video itong trail. Naglakad na lang sana ako. Wala ayo. Ayoko dun. Hindi. Kunan natin ng picture. Ng video pala. Ito na matarik. Ayoko. Madulas pa ako. Ito na lang sa baba. Oh. Nag-hiking na naman ako. Gaya nung pumunta kami sa Binalonan, sa Paldingan downhill. Ay, tinulak namin paakyat. Then inakay rin namin pababa. Ay, bike, huwag mo akong hunahan ah. Ah. Okay. So, mula sa taas, then pababa dito, and then may jumps dito. Jumps ba to or drop? Kasi kung pinatalon mo, tatama ka dun sa balete. Balete ba tawag dito? Ano baka may sumagot? Oh, tatama ka sa puno. Drop siguro. Kaya ako magtag-drop. Aray ko, yung likod ko. Aray, shit. Shit, baka OTB ako dito. Hindi naman. Kailangan ko talaga ibaba tong upuan ko. Oh. May drops doon, pero syempre hindi ko gagawin dahil hindi ako marunong. Kaya dito na lang tayo sa medyo patag na. Okay, sabi nila mag-organize daw sila ng race dito. Hindi ko alam yung details. Narinig ko lang sa mga bata. Wow! Sabi. Ano, parang ang sikip ng daan. Ayun na, message in. Oh, may puno. Oh. At least kahit paano, wah,
Meron pa rin to. Huwag lang ako yung ayoko lang masyadong steep dahil hindi ako marunong. Ha, ano ba yan? May insekto. Ooh. May doggy. Okay, dito gusto ko to. Pero ayoko nung slope. Okay, so andito tayo sa yan. Exit na. Wow. Yun, taliri ko, ang sakit na. At least, yeah.